Yes! Hello guys! Welcome back to my channel. It's me again, Faye. Faye. Boom, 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 pa, boom! And for today's video guys, actually, pumunta kami ng aking mga friends. Yung mga dati kong co-workers before sa Chinese Gen Hospitals, yung mga sexy taris ko mga friends. So, shoutout nga pala kay Ate Ana, kay Ate Ann, kay Joyce, na sumama sa akin para makasama ko naman sila kasi after so many years, ang tagal na namin hindi nagkasama-sama. Siyempre, every time na may kailangan ako sa kanila, wala naman silang tubiling tumulong sa akin. So, pumunta nga pala kami sa SM San Lazaro at kumain kami. Mukbang. Kumain kami sa isang restaurant. So, parang bago itong restaurant sa pandinig ko. Okay, bago ko lang siya nakita. Ayun, ang pangalan niya ay Sumo Niku Unlimited Japanese Samgyeopsal Restaurant. So, yun na nga. Malalaman natin dito kung ano yung difference niya sa Korean Samgyeopsal. So, kasi ito, Japanese Samgyeopsal. So, ang kinikater pala nila dito. So, ito. Sumo Niku. Unlimited Japanese barbecue. So, ang ano talaga nila is barbecue. Pero, alam naman natin, kapag samgyeopsal, di ba, lagi may side dishes and lettuce. Yun yung hindi nawawala. Kasi, di ba, pag kumakain tayo ng samgyeopsal, babalutin natin sa lettuce, sa gulay, na yun. Tapos, ilalagay natin yung mga side dishes like yung barbecue, yung samgyeopsal, then yung yung mga side dishes niya. Ilalagay mo nga doon. So, kaso nung pumunta kami doon, walang lettuce. So, yun lang. Meron silang kanin. Actually, dinner time na kami pumunta doon. So, pag dinner, 449 pesos siya. Monday to Friday. Pero kapag lunch, mas mura siya. So, 399, Monday to Friday din yun. So, kinikater nila yung meron silang unlimited mozzarella cheese. Kaya yun yung sinawag nilang yakiniku. So, meron silang 7 kinds of pork, 5 kinds of beef, 2 kinds of chicken, with unlimited rice, side dish, soup, salad, and mozzarella cheese. So, every time ka na mag-order doon, so they have the small sheet of paper. So, and then, nandun na yung mga list. Andun na yun na yung list. Hindi yung mga order na hihingiin mo. Hindi na yung tawagan ng tawag. Ganito. So, ang gagawin mo lang, ilalagay mo lang doon kung ano pa yung gusto mong orderin ulit. Gusto mong ulitin ulit. So, checkan mo lang yun. Kaso nga lang nakakalungkot nga, wala nga lettuce. So, all in all, nagustuhan ko naman siya. Pero yun nga lang, nakakalungkot, wala nga siyang lettuce. Alam ko, nag-enjoy din naman yung mga kasama ko. Siyempre, hindi lang sa food. Dahil, minsan lang kami nagsama-sama. So, meron silang Japanese spicy pork chop. Isa yun sa mga option na pwede mong piliin doon sa barbecue. Black pepper pork belly, thin cut, spicy pork belly, unlimited pork belly with teriyaki sauce, then pork tenderloin. So, yun yung botanico pork menu nila. Then, let's go with the beef menu. So, yung Uniku, they have the US premium beef thin cut, the US premium beef with teriyaki sauce, the Wagyu beef, the US marinated beef, and the golden mushroom beef roll.
Then the tori momo chicken menu. Then they have the teriyaki chicken and the Japanese spicy chicken. So actually yung in order, ang nagustuhan lang namin doon yung pork belly, thin cut. Then yung golden mushroom beef roll. Hindi ko lang, pero hindi ko nagustuhan yung chicken. Okay naman, pero siguro yung una ko lang kasing kinain. Actually pala, hindi ako masyado nagkakain ng ng barbecue. Ang tinira ko yung mga side dishes. Yun yung nakakatawa doon. Kasi nga, medyo iniiwasan ko kumain ng mga ganun. Pero, hindi talaga maiwasan. Kasi nga, sanggipsal nga kaya ang unlimited sanggipsal Pero mas, okay sa akin yung golden mushroom beef roll. Yun. May golden mushroom, may mushroom. The beef. Ayun lang. So, all in all, okay naman siya. So, next time nga lang sana, kompleto. Kasi yung araw na yun, pumunta kami doon, sobrang dami ng tao. So, kaya siguro nagkaubusan ng gulay. So, kakanin na lang yun namin, kinain namin, kasama yung barbecue. So, busog na busog kami noon. At, syempre, nag-enjoy ako dahil kasama ko sila. So, panoorin nyo na lang po ang mga video dahil sa pagkakain namin. Oh, Sumo Niku. Diba? Oh, meron siyang unlimited mozzarella, cheese, unlimited rice, side dish, soup, and salad. So, ayan, Monday to Friday, for 4 night. Unlimited side dish. Challenge sa pag-ano, yan Yan. Ano ko din. Yung Open na. okay, mga tagaluto. Sige, kain lang kayo, mga tagaluto. Oy, dito daw kayo kakain. Dito. May Christmas party ba tayo, te? Kailan? 19 daw. Ano yan? Sa pork belly. Oh. Ano yung chicken? Miss, excuse. Thank you. 19 tapos nalalabas pa. 21. Saan? Saan pinakakita? Ewan ko ni Apple, not interested eh. Anong agos ng ano? Sa ilaw. Masunod ng tado. Ito yung mga chef. May kung pinaikot na, no? Mayroon. Over there. Wala na, ito na lang. Pwede na nga nung hindi na sila magluto. May ba? Magkano? Ako naglagay. Kaya, lalaki nga ng mga mukha natin. Tapos lang di maubos yung pito, ang konti nga lang nito eh. Ask tayo ng kutsara tinidor. Pino natin lahat. Ako po yung mag-judge ng sabaw. Kaya, the sabaw. I can't explain. Yung sabaw, isa lang. Kimchi. I can't explain the sabaw. Maluluto ba yan? Sila, kakaiba sila, hindi sila katulad sa iba na bawat tao. May mga
Oo, oo. So, kailangan sasabihin niyo po ano yung comment niyo dito sa Mayroon, side dish. sa Sumo Niku. Anong pagkakaiba niya sa iba niya sa Korean samgyeopsal? Pa-vlog na naman ko. May mga nagluluto kayo So, i-judge nyo kung ano yung difference ng Korean samgyeopsal sa Japanese samgyeopsal. Tatlo tayo, ito lang kainin natin. Oh, yan lang ang nilista ko eh. Ayan mo na, baka kasi daw hindi maubos Oo, sayang. kaya sayang. Cheese balls, saan ang cheese balls? Ay, hindi ko pinilo yun kasi ate may ganito na eh. May mozzarella, keme-keme na. Dapat dagdagan natin yung mozzarella. Saka yung coleslaw. Oh, dagdagan mo yung coleslaw, yan. Kasi yung order niya by list. Eh, kung lagyan natin ito ng tatlong soup. Nagdagdag ko na ako din ate. Ano na ako. Oo. Dagdag na ako. Ate, okay ka lang? Gugutom ka na? Gutom na din ako eh. Saan yung pork tenderloin? Yan, no? Pork tenderloin. Saan ba dyan? Ito yung ano, mushroom, beef with mushroom. Ayan. Tama lang ba yan? Yung pilit. So, ang difference ng Japanese samgyeopsal, meron silang 3 kinds of meat na ino-offer. Na ang tawag sa kanila ay Botaniku. Yun yung pork menu. Then, the Yukuniku, which is the beef menu. And the chicken menu, which is the Tori Momo. So, siguro tinawag siyang mga ganong pangalan kasi meron siyang dinidip siya sa mozzarella cheese. So, yun yung pagkakaiba niya sa Korean samgyeopsal. Kasi 'di ba usually sa Korean samgyeopsal, ang kinikater lang nila is beef or pork. Usually pork nga lang eh. Pork lang talaga. Dito sa Japanese samgyeopsal, 3 kinds of meat ang ino-offer nila. And unlimited, di ba? So, yun sa unlimited nila, sa marami kang option na pagpipilian, pero makakapili ka ng 7 kinds of pork, 5 kinds of beef, 2 kinds of chicken, and mozzarella cheese. Yung mozzarella na yon, unlimited na yon. And then, unlimited na din yung rice, side dish, soup, salad, mozzarella cheese. So, meron pala silang parang cut-off. Pag Monday to Friday, yung pork chicken nila is from 11 a.m. to 2 p.m. Yung 399. And then, yung pork and chicken from 2 p.m. to 10 p.m. 499, yun yung dinner. And then, pag pork, chicken, beef, Monday to Friday, from 11 a.m. to 2 p.m., 449. Then, 2 p.m. to 10 p.m., 449 yun. And then, pag holidays or weekends, from 11 a.m. to 10 p.m., pork, chicken, beef, 449 all in all. So, ang pagkakaiba nga nila dahil nga yun, ang sa Korean samgyeopsal, isa lang yung kinikater nilang meat, which is pork. And, pero marami naman silang flavor. Pero unlike dito sa Japanese samgyeopsal or sa Sumo Niku,
They cater 3 kinds of meat and different flavor, with different kinds of flavor. So, yun ang difference nila. And, pagdating naman sa side dishes, wala akong masasabi doon sa side dishes ng Korean Samgyup. Unlike dito sa Japanese. Pero, the best yung seaweeds nila dito sa Sumo Niku. So, anyway, sana nakapagbigay ako ng details kung sakasakaling gusto niyo pumunta dito sa Sumo Niku. So, yung Sumo Niku is located in SM San Lazaro. SM San Lazaro nga. At, siguro may enjoy nyo din siya kasi kami na-enjoy din namin yung mga meat lover dyan. Kasi meron na siyang chicken, may meat na siya, may beef na siya, and may pork. So, anyway guys, hope you to like this video. Give it a thumbs up or give it a thumbs up and share and hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking mga videos. So thank you so much and hope you have a good day. Bye.